She's right, Pombo. From someone. Tempted. What's up? Mình cái ai kanyang pagbabarat. Ním kain tama. Ním some sort of mama. I mean, kaya man sa rin na iyo pa isang sa church mo kung kamay kapupanahin. Ning hot penat. Bakatay. Ning kipon ba niyam? Okay. You're lying. Temo ay kanil tem karano penane ba? Walang kain kat irangay na. Chalingin nang na. Mika oray hatang da pono dai na chứ ngay. Kare property mo nila niya na nabo. Okay, friend. Tawag siya to tamper kram da manay. Mahawansan na matam anh mà. Okay, Leo. One hay ni pagkain daw. Look like nang may kalap-kalit sa proper. Ay, tawag mo siya. Anh tâm chi bị cột lên đâu. Ôi, cái istong stong ấy. Ồ, còn anh tao.